Jos Maray Naga sa Indong gabos, no? Enot, gusto ko magpasalamat kay Father Mojix sa pag-invitar sa sako para mag o tabangan ka mo para mapararong pa niya ang theme, beautiful theme na BEC SKK in the context of synodality. Very brief lang ang aking talk. Inanda ko lang ito, no? Inanda ko yung aking talk. Kaya brief lang. Ano? Hindi, perhaps ko lang yan. Hindi ramkulang yan. Joke lang yan, joke. Wala akong dalang notes. Kunyari lang yan para matakot kayo, para ma-impress kayo. Balik ba na yung sa office? <laughs> okay. It's a beautiful topic. BEC in the context of synodality. Uh, SKK sa konteksto kang synodality. Alam nyo, pag nahiling kong SKK, mahiling nato na very national ito. no? Sa Bisaya, Jikiki, ang tawag nila. Jikiki. No? Sa Luzon North, sa Ipanta, MSK. Munting sambay ng Kristiano. Dito sa atin, anong tawag? Ayan. So, how do you read that? Iskiki. Kung jikiki, iskiki naman sa'yo, no? SKK. Okay, actually, pag pinag-usapan natin ang BIC and Sinodality, inisarong imbitasyon na para examine niya to ang sa tong kaaraman, what we know, ang an understanding, ang sa sense. Uso ngayon yan eh, Sense ng church. Kasi madali yung ay aram kong simbahan definition. Pero ang hapot, but do you feel the church? May igwa kang sense of the church. No? Di ba mga magurang? O may aki ka mo? O anak ko yan? Uh, blood ko yan? Body ko Part ng body ko yan? Yan ang anak mo. Pero do you feel na talagang aki mo sinda? Di ba? No? So, pag pinag-usapan niya ini, sarong imbitasyon na na isapat, o better, pinapagirumdob siya sa to, na hindi na aram niya to sa utak ang simbahan. Ang hapot, na feel mo ba ang simbahan? Yeah. So, yung tinatawag nating it is not just knowing, but it should be the affection. And later on, action. yan Action. So, so parang yan ang, yan ang hamon sa sato. Yan ang challenge sa atin. Knowing the church, feeling the church, acting in behalf of the church. Amen? Okay. So, in other words, ang mga topic na ganito, mga tugang, ngayon niyan, si Pope Francis ang nag-initiate, ipinapailing sa sato na ang kilos kang Espiritu Santo para sa simbahan, tapat examiner niya ang sayang sa diri the church is not a perfect community the church is composed of people weak sinful people even unfaithful people kaya may kaipuhan na ang simbahan na binubuo kang tao daiman kang mag anggil may kaipuhan na examiner din da ang sidang sarili in fact that is what one of the points Pope Francis said in solidarity, that the sin of the church does not only listen or journeys, but sa indang pagbaklay o lalakbay, inaakseminer din da ang sarili nila. No? So the church examines itself. Uh, um, Magigibo niya ang istorya. Huh? This is actually talking about the history of the church then, no? in its life. Um, ang Vatican II, Pati ka may dua siyang orientasyon. Yung sa Italiano tinatawag na aggiornamento. no? Italian word. Na ibig sabihin ay pizza. Hindi, hindi pizza. <laughs> hindi ko magata. <ha? laughs> ibig sabihin aggiornamento is uh, updating. We update. From two words. Giordo, sa Italiano day. Yan ang giordo. Buongiorno, good morning, good day. So, aggiornamento means we renew ourselves. We update ourselves. But, hindi lang yan ang oryentasyon kang Vatican II, meron ding tinatawag na approfondimento. ha Nang ibig sabihin, para rumunyato. Yan. Madali yung mag-adjust, eh. Liturgy, dati. Di ba yung liturgy, dati, saan naabuta ko pa yun? Yung padi na naka, nagbimisa, nakaharap sa? Sa pader, di ba? Sa altar, di ba? La anong lingwahe niya? Latin. Anong sinasabi kang padi pag umarap sa tao, anong sinasabi niya? Oremus o kaya? Dominus? Di, ang sinasabi ng padi, nandyan pa ba kayo? <laughs> Nandiyan pa ba kayo? <laughs> you see? Matali yun. O baguhin natin. O, ngayon ang altar sa harapan. Ha? Dati walang krus. Saro lang ang krus. Goyo, may krus na. Di ba? We can adapt that. Pero importante, sabi ng Vatican II, ining aprofundimento. Yung palarimin niya to. Kung ini, question kang isip, oy dapat ganito yan kasi sa Bible, ka ganito yan. Kaya, pero ang aprofundimento, ah, iba na yan. Ang puso na yan, ang puso. No? Kaya ngunyang pa ma, sinasabi ko na sa Indo, na sinabi ng Pope na ang synodality, o ang BEC, dahil yan mga renovation sa organization, sa hierarchy, dahil yan. Ang BEC synodality is a question of how do I feel as a church? Okay? How do I feel? Dahil, Eto na, mahilig na to. Sa kasaysayan, may iba't ibang mga model kang simbahan. Balikan lang natin. Ha? It's very important to the history. Sa una, mga tugang, ang paghiling nato si simbahan, parang triangle, di ba? Yung hierarchy. Ito yan, ito mga hierarchy, ilang porsyento lang yan. Siguro 0.3% lang yan. Or 5%, damihan na natin. No? Dignity yung mga religious. Itong nakararami, eh, ah, Siguro 80% yan. Mga laiko. Mga laiko. Kaya mas marami ka sa simbahan. So, una ang tingin, Pope, Bishops, Cardinal, Bishops, Padi, and then yung mga members ng community, religious communities, mga madre, ano, mga Jesuit, Carmelite, Agustinians, DM, awala pa kami, DM, ano, and then ito, tayo si lolo, si lola, si tito, si tita. You know, yan. At noon, ang leadership, pag ganyan, kung ano idigta dito sa si ibabaw, ha, Susudin ang lahat. Isa yan sa modelo. Later on, ang modelo naging isang boat. Ayan, boat. Bangka. Ha? Ngayon yung layag. Ay, timon. Si yung nagtitimon. Ang Pope at saka ang Ubispo. Okay? Mga bishops, mga first mate, assistant. Ang mga nagsasagwan, ah, o makargador, tagalides, yung mga laiko. Ah, mga laiko. So, ang nagdidirect ang simbahan, ini, kasi sila may control ng tibon eh. And then, binago rin yan. Sabi din, hindi yata tama ito. Hindi ini ang gusto ng kasimbahan. Kasi Ngunyan, ang nagiging pagtingin natin sa simbahan, sarong round na. Ayan. Na ang sentro, si Jesus Christ, ang number one membro, member, member, ang mahal na birhen. Ang mahal na birhen, di man siya sa labas kang simbahan. Kaya mali yung paghiling niya to na Blessed Trinity, ah, Blessed Trinity, and then Blessed Mother, and then Church. Mali yan, wrong. Kung di kita sa rong ang gitna ka sa rumbanwaan, si Kristo, ang enot ng membro, ang mahal na birhen, at kitang gabos na kalaog sa simbahan. Pati ang Papa. Meron igwas siyang leadership role, pero day na ini from top down, nag lang siya. Kaya ngayon mas magalang, magaling, dahil dahil lang niyang bilog, sinabi ng Santo Papa na, Hey, Bishop, Cardinal, pag kita magtatao kang mga teachings, maglayon, uh, kuha una to sa tao. Yun. Sa mga tao. Kaya ito yung mga tao. Kayo mo, laiko, lahat yan. Kaya ang po, bago magtao kang teaching o bishop, Dinatanong muna yung mga laiko, ano ba ang buhay nyo ngayon? Ano ang karanasan ninyo? Anong nahihiling nindo? Ano ang konteksto nindo? Ngayon, pag naarama na yan, ng sibahan, tapos dinadala sa sinod, ah, ini ang mga sentiments kang tao. And then, of course, dahil man kita, tayo lang, hindi naman kita, hindi naman kita organization, katulad ng Rotary Club, you know, o ng uh, Lions Club, o ng ano pa ba yung mga YWCA. Kita sa community because of the Word of God. Tataramon kang Diyos simbahan kita dahil nagsimbag kita sa tataramon ng Diyos. Kaya, ang Pope, ang mga obispo, nasa isa sa sarong uh, um, asemblea o sinudo, ang indang inspirasyon, ang kanilang dasawag uh, dating reference, point of reference, daiman lang yung sinabi nindo, kundi, yung tataramon kang Diyos. So, it is the linking of the Word of God and your own sentiments and your own feelings. Why? Tadaw. Kasi pag wala itong Word of God, ay piligroso. Because the devil is wise. Aram niya ito sa historia kang simbahan. Meron mga matatalino. Ha, sabi nila, it takes a genius person to be a heretic. Yung mga herest, heretic, Sinda nagpapalaganap kang heresia, mga tukdo na kontra o practices na kontra sa katukdoan o practice kang simbahan. no Kaya, anuman ang ma-express ma ma niya ito, ma-share niya ito, lahat yan has to be seen in the light of the Word of God. In the light of the Word of God. Sabi kakan PCP 2, ah, uh, We have to read the signs of the times. Basahin niya ito, matanda kang sa panahon. But how do we read it? With my own mind? No. It is always to be in the light of the gospel. Yan. Importante maaraman natin yan. Kaya nga sabi nga ng Pope, sa sinodality, di lang kita gagawa ng programa, magsusurat ng dokumento, di man. Kundi, Aako ay nato ang sentimento kang banwaan, siriman, ire-refer niya ito, sa tataramon kang kagurangnan, i magigibo kita. Dahil kang dokumento, kundi kang buhay na tukdo, a living teaching, which means a living tradition. Kaya, mamaya na po kayo magtanong. Tataposin ko po muna. Okay? Ha? Later. Oh, so, so, yun ang first part. Kaya, in-explain in sa Indo, na sa kasaysayan niya to ng ini ang pagtingin niya to. Definitely, ini nagigibo salamat sa Espiritu Santo. Dahil sabi ninda, the Holy Spirit is the agent of renewal. And the church always needs renewal. Tanong kapatid. Anong tanong mo kapatid? Sige na. Ano ka bang reliyon? Iglesia, INC, ano ka? Oh. Good morning. Good morning. Um, yung sentiments po and yung ano ng Archbishop and yung Word of God, paano po kung may conflict yung sentiments, yung personal na ano ng Archbishop or ng pare in the Word of God. Number one. Number one rule. Siguro mamaya pag natapos na ako ng sharing ko, doon tayo magtahapot. Amen? Amen? Pero pagbigay natin si Sister, galing pa siya sa Batanes eh. <laughs> sister, obispo man, pare man, professor man siya, sumakumlaw niya sa laiko, lahat kami subject to the Word of God. Amen? Amen. Kaya sa kasaysayan, si Luther, ang talinong. Pero ang kanyang tinutukdo, medyo hindi days ayos, ayos sa salita ng Diyos. Although he was right in many ways. Says, si Martin Luther, siguro kung ngayon, maraming Martin Luther, kasi may mga abuso nung sa simbahan. Katakot-takot na abuso. So siya, nagkaigwa siya ng courage. Na I-publish yung kanyang tinatawag nating thesis. Pero naglihis siya. Ni-reject niya ang priest, celibate priesthood. Kaya nag-asawa siya, nakakita siya ng magandang madre. At least maganda yung madre. <laughs> sabi ng sabi ng superior namin, Fathers, please kay mga Carmelite priests, pag mag-asawa kayo ng sister, city I mean, with the si sister, walang belo. Para makita mo kung maganda talaga siya o hindi. Kasi minsan maganda pag may belo. Pag wala ng belo, ay pangit na. <laughs> Sinabi tayo si Pierre. Anyway, so lahat kami subject to the Word of God. Ang obispo, ang pa, even the Pope, although meron siyang tinatawag niya infallibility, pero yan, nakaugat din niya sa salita ng Diyos. He's not infallible on his own person, but always in the light of the Word <coughs> of God. You know? Kaya kitang gabos. Kaya, yes, nagkaka-conflict. May mga, kaya ang, ang, ang church, tinatawag natin simbahan as, magister o teacher. Teacher. Yan ang kagandahan ng natin mga katoliko. Yung mga ibang relirong, kanya-kanya. Depende sa pastor. Depende sa pastor. Kung ano interpretasyon mo, okay lang. Pero ang church as mother at magister, mother and teacher. Oh, nanay na, guro pa. Oh. So, alam yung ibig sabihin ng mga nanay kayo, kayo talaga nagtutok doon ng tama. Amen? Okay na ba diba, kapatid? Papabunyag ka na? <laughs> <laughs> so, importante ini. ah, Importante. Dahil lang yan, in terms of orientation, erong tulo na binago ang Vatican II. Importante ang history. Napaka-importante niyan. Nung una, here, here, up, even up to here, eh. ang simbahan mayroong tulo siyang karakteristik. Number one, Triumphalistic Church. ma explain ko sa iyo. Tama ba yan? Hindi ako maspelling eh. Number two, uh, legal church, legalistic. Number three, clerical church. Yan. Ano yung sabihin niyan? Triumphalistic, bongga. Ah, bongga si Bahan. Kasi noon, ang simbahan, parang talagang imperial. Parang it belongs to yung mindset na mga, oh, may mga hari sa palibot, Maghari na rin tayo. So, ang po pang hari. Kaya may igwa ang papa, yung tinatawag natin, tiara. Meron siyang crown, tree. Yung kanyang uh, roles, no? Teacher, prophet, and king. Puno ng ginto yan. Ang po, meron yan. Ang po, binubuhat siya. Although, meron practical reason kung bakit siya binubuhat. Dahil ang daming pilgrims, yung mga galing sa Japan, Philippines, ang liliit, hindi nila ng ang Papa kung maglalakad lang. Kaya binuhat ng Papa. Okay, understandable yun. Pero ngayon, wala na rin yan. Inalis yung binubotang Pope. Inalis Yung tiara, inalis na ng Pope yan. Kasi noon, ang tingin sa simbahan, parang isang mayamang bansa, imperial, parang Kingdom of England, Kingdom of Rome of Italy, Kingdom of the Vatican. Kaya nga ang tsotso -tso din ng papa talagang regal na regal, pero pang train niya nang haba, no? Ang dami nagkakarga ng kanyang ano, trahe de boda. Hindi <laughs> no trahe de boda. Talagang trayong palistik, yung kanyang mga escort, kanya-kanyang mga uniform. Naiiwan na lang sa ating ganyan, mga Knights of Columbus, di ba? Knights of Columbus, pero silang palong, di ba? Di ba, mga Knights of Columbus? Kada na suot, sarong beses sa parokya ko, dadating ang nunsyo, sabi nung Nacho Columbus, Bishop, magpo-formal attire kami. We will use our, you know, yung gear, with you may feathers. Sabi ko, oh, dahi Parang polo baro na lang. Nag-insist man sinda? O, oh, sige na lang, para walang gulo. Sa simbahan, nakaporma na sinda. Black, you know, besas. pag marchan niya, may prosesyon, kasama ko dun siyo, na-impress ako. No? Sabi nung, yung, ano, yung grand, grand knight. Knights, draw sword. Shoo! Eh, yung, yung grand night nila, mga nasa 82 years old na yun eh. Mga oh, ganyan ang kamot. Oh. Sir! So, pag na, sabi, wow, okay pala sila eh. Okay. Tapos, paglampas, dahilin ko, Knights! Return, sir! Nung tinignan ko si Grand Knight. Sabi ko, Grand Knight, baka iba matusok mo. Ha? <laughs> Hindi niya may tusok. You know? So ngayon, inaalis na rin yan. Kaya pati ka kami sa misa, although it's very nice to have a good best friend, pero dapat moderate. Bino mo, isipin mo, yung padi, o oh, si bishop, wow, 30,000 yung best friend. Hindi niyo nagsisiba, nakakamiseta, punit-punit. Eh, di ba nakakahiya? You know? Pero dapat mantener nga to ang decorum, ang sagredidad. So, simple, but solemn. Ha? Hindi kaya kailangan Iba may mga ginto-ginto pa. Wala na, inaalis na yan. Inaalis na. So, yun ang triumphalistic. Ibig sabihin, the church must be simple and humble. Amen? Amen. Dito pa lang, pwede na kita mag-examinar sa ating diri. legalistic yung canon law. Ah, bawat ano, binabasa sa canon law. Pero mali yan sa canon law. Mm, sige, parusa ka. No? Para sinasabi, Let us be more human. Ha? Ano sabi ni San Pablo? Digdig -dig din, nagbago ang pananaw ni San Pablo, na-convert siya. Para sa iya, the law is the, the, the Jewish law, the Torah. Pero nang dumating si Jesus, binago siya, the law is love, charity, compassionate charity, kind charity. Pero di masabi na, abrogated them. Batas, hindi man. Pero sinasabi lang, let us apply the law in a more humane manner. Amen? Yan. Yeah. So yun na, naging larawan kayo. Kaya nga, pati yung law, binago yung mga very strict, inalis na, mga ano, inalis na yan. No? Kinawang more helpful sa tao rather than parusa. Ha? Huh? At ikatulo, eto wa yung clerical nakasentro sa padi, so bispo, ang simbahan. Kaya si Dasa'y a You know? Ganyan. So, inalis niyan. Tapos yung Misa, Latin. Ang Latin, ang tawag din, the language of the angels. May tawag. Latin is the language of the angels. No? Kaya kami mga pare, dapat masari na kami maglatin para maging mga anghel kami. <laughs> anghel de la guardia. You know, kaya, puro latin nun. Kaya, imbis na dominus, naalala ko, si Kristan ko, sabi ng padre sa akin, Dominus Pobiscum, nalingawan ko ang simbag. Dominus Pobiscum, sabi ko, puto sa Kulorum. Lusot! <laughs> so ngayon, inaalis na. No? Kasi parang importante yung maaraman kang tao. Binalik ko yun ang table dati nakatali ko. Ngayon, harap na para sa na kita sa wrong community. However, nang celebration ng misa, celebration kang banwaan. Ah, hindi lang kang padi. However, si Pope Benedict sinabi na winner niyan ngayon tayo. Sabi niya, totoo yun, magayon, na sa misa, nakaharap sa tao, ma-expressar na kita sa rong banwaan. Pero, eto importante, dahil niya to dapat malingawan na ang bisya, more than a community act is a sacrifice. Sakripisyo. Kaya nga, pinabalik niya yung krus. Na ang tao, ang bisang iniginigibo niya to hindi lang para maraman natin, oh, mag-brothers and sisters tayo. No, maraman niya na kita, brothers and sisters, sarumbaban, because of sacrifice of Jesus. Eh, sabi nga ni Benedict sa obserbasyon niya, parang nagi, nalilingaw niya to yung aspeto ng sacrifice sa Misa. Puro nalang lang community, community, community. No? Pero yung memorial, kang iyong pagkasakit, pagkagadaan, pagkaboyliwat, dapat yan nasa sento ng sa banal na Eucharistia. Kaya nga dapat sa altar, mayroong krus. Although sinasabi nila, sapat na isang krus lang yung nasa likod, Ibang misa sa simbahan, asan ah, yung cross ito? Insenso ako. Yung pala, nasa siling, ang hirap, insenso. Wait nang ka. You know? Pero dapat pronounce na hihiling. May sasabihin nyo, ano lang ito, uh, uh, parenthesis lang. e, sa bakit sa simbahan niya mo, day man si Christog suffering, kundi si risen Christ. Di ba? Meron mga simbahan ganun eh. Ang sentro, hindi si Christong may dugo, kundi the risen Christ. Yan, epekto niya ng Vatican II nagkaiwa kang doang point of view. Sabi nila, dapat imbis na si suffering Christ, dapat si risen Christ. Kaya nagkaroon niya ng higwaan sa Vatican. Pero ngayon, mas binabalik yung suffering Christ. Suffering, without sempre denying yung risen Christ. Amen? So, again, ini, ini ang mga orientasyon. Kaya nga, sa orientation ini, sinasabi ng Pope ng Vatican II, alika, pag-usapan natin. Huwag tayong matakot. And si Sai ang nagsimula kang Vatican. Sino nag-inspire kang Vatican to? Ha? Naku. Ajik. Asa si Mojix? Tignan mo na si father mo si Mojix. Asan? Si Mojix absent to. Oh. Aliga-aliga. Kunin mo nga yung plastic doon sa ano. Meron akong dalang plastic. Nakalingawan ko. Nasa kotse. Hindi plastic. Ha? May laman yun. Tagawin mo. Dalawang. Si Sai, si Sai ang nagdito ng Vatican II. Very good. Ha? Si Saint Pope John the 23rd. At that time, nasa 80s na siya nung no, na-elect ng Pope. Sabi nila, ano magagawa niyan? Ang tanda na niyan. Pero nagulat ang lahat. Nagkaigwa siyang courage na definitely kakusugan tapang na nanggaling sa Holy Spirit. Kasi noon ayaw nila galawin ang simbahan eh. Kasi komportable naman tayo. Tayo ang hari. Okay tayo. Ang sarap ng buhay natin. Mga, mga clerics, ang sarap. Yan. Sino sumagot kanina si John Paul II? Same. Sino yun? Nung tinanong ko, si Sai nagsimula ng nag-inspira. Sino nagsimbag? Sino? Ikaw ba? Alika ka dito. May subi din ako sa Lollipop. Oh. <laughs> wow. Okay? Kaya magsimba ka mo. Marami pa lollipop to. Halos sa US to. Ha? Itong lollipop na yan, good for what hour yan, guarantee. Eh, huwag mo tatapon yung papel, pwede mo itagoy, lagi mo sa bulsa mo. O kaya si Mr. naman, ha? ha? Okay, masarap yan. Kaya, si John, and then sinundan ni Pope Paul the VI, ha? and then ang mga papa. Okay? So, alam niya ito mga tugang, ng Holy Spirit is always active. Ang tawag sa si Espiritu Santo, Divine motor divine motor. Ano bang ginigibok ang Holy Spirit? Dahil ba siya nagtutok do na something new? Dahil ba siya sa siya ng bago? Ano sabi sa gospel? Ano sabi ni Jesus? Itataw ko ang Holy Spirit, natatabangan ka mo para maintindihan ang tukdo ko. So you may know and live my teachings. Not something new. Dahil siya magtutok do na something new. Kung ano tinugdo ni Kristo, ang tatabangan kita, para maaraman niya to. Ah, ito pala ang turo ni Kristo. Okay. Kaya nga, all throughout the popes, bahay din niya to, ang tabang kang Holy Spirit. Kaya importante din ini, we renew and we deepen. We deepen. Now, sa konteksto kang Pilipinas, may igwa kitang 40 years ago. Ano yun? Para igibo ining approfundiment, igibo ang mga teachings ng Vatican II. Nagkaigwa sa birokang Pilipinas, ginibo sa Manila, nagkaigwa kang tasa kamot. Isa lang, tasa kamot. Sino masimbag? Sino masimbag? Oli ka, may, may lollipop ka rin. Alika. ka. Anong simbag muna? Merong? Okay, PCP2. Oh, yan, oh. Sa lollipop. Okay. Ha? So, PCP2. Ngayon, kung babasa ko din doon PCP2, ang PCP2, ginigibo lang concretely ang mga tukdo kang Vatican II. At sa sa mga tukdo kang PCP2 as a pastoral orientation is BEC. Ngunyan, may iguang duhang orientation priorities ang PCP2. Ano yung duwang orientation? Nang simbahan maging Uh-uh. No, bago magsinodal. Ang simbahan sa Pilipinas maging Yes, Father Church At of the Poor Very good, Church of the Poor Alika, you will be rich You have one lollipop oh. Church of the Poor Very good Ngunyan, ini Duwang lollipop Pag makasimbag Ano ang second priority Kang simbahan sa Pilipinas Aside from Church of the Poor Nako. Ha? Ano ang next? Church of the poor, number one yan. Na ibig sabihin, yung simbahan, hindi lang kita makapobre, na ang simbahan kinikilala na we can learn from the poor. We can learn from the poor. Hindi lang kita nagtataw sa poor. Kung di kita ba, makakaresibir. Hali sa pobre. Anong next orientation? Two lollipops. Naku, ma ma malulungkot si Father Dan Vegas nito. Church of the Youth. O, liga, liga, liga. ka, hindi ko bibigyan ko. <laughs> hindi, wala po, sumagot ka. Hindi, pero di bali na. Dalawang lollipop. Tatlong dosena pa itong matagay. No? Church of the Youth. Church of the Youth. Tadaw, because majority ka sa itong simbang sa Pilipinas, mga jóvenes, Jovenes and majority sa Pilipinas, mga pobre. So yan, inspired by the Holy Spirit yan. It can be, we shall become church of the experts. Huh? O kaya church of big dioceses. Huh? or church with uh, church of shrines and basilicas. Mga structure. Dayman. Inspira kang Holy Spirit sa Pilipinas. No, hale sa Vatican II work that you become a church of the poor and for the poor and a church of and for the youth. Amen. Ang Ngayon, bilang sarong estratehiya para magibunyato ini, ini naisipon ang BEC. Now which is not original of us way back in the 60s sa Latin America nagsimula na yan sa Medellin, no? sa Latin America, nagsimula na ang mga uh, Bas ecclesias, church of the basic ecclesial church ang tawag din da. Basic ecclesial church, basic. Naging iba-iba yan, no? So, BEC, later niya BEC, noon, basic ecclesial church. Ano mo sa Spanish, Monsignor Noe? Ecclesia de base ba tawag doon? Yeah, sabi like Ecclesia de base, base church, no? Ngayon, nagkaigwa sa Pilipinas din ng another, uh, ano tawag dito? Facet o change ang BEC. Kasi sabi din da, ang BEC, nangyayari misan, puro Bible, puro spirituality. Nakakatirepon, and then mag reflect da, you know. And then after that, uh, worship, Eucharist, wala na. Okay? On the other hand, tayo ng activism, meron namang mga, kung meron tayong BEC, spirituality, because of the context, martial law, may iguha ng mga kang mga tao, mga hoben, hobenes, na malakas ay ang CO, community organizing. Let us organize people para labanin ang gobyerno. Let us organize ang mga tao para maaraman ninda ang iyang mga rights. You no? Know? So CO, and yung CO nagiging active minsan. Misan nagiging pro-violent, violence pa You know? Pero maganda intention to organize the people. Kasi ang kalaban natin noon sa Marcelo, even before, hindi kita organisado. Ang Pilipino, mahilig mag-compete. Pag nag-organize ka, may hindi na-elect na -elect the presidente, magtatampo yun, magtatayo ng sarili ng organisasyon. Hindi ba? Ganun sa abroad eh. Ang daming vehicle organization sa abroad. Kasi hindi elect na secretary o president, magtatayo ng sarili. So, meron dalawang grupo. Ini, grupo, kan simbahan. It's very spiritual, sacramental, ini e naman grupo very human, secular, you know, organized political org activity, even civic organ activity. 'Yan, dua. May merong grupo pinag-join. Ang tawag mo niyan BCC-CO. Basic uh, uh, basic ecclesial community, although it's not BNN, an BCC. Uh, basic hindi hindi eklesya rin. Ano? Basic Christian community, thank you. And kung lollipop, no? Basic Christian community and community organizing. Pinagsama 'yan. Nang ibig sabihin, yes, it is to let us guide our faithful sa spirit pad sa Bible. However, we do not remain there. Let us move forward and teach them to also organize para sinda makigwa kang boses sa larangan kang politika, sa larangan kang sosyedad. So, hindi lang spiritual activity. Unfortunately, ining BCCO na infiltrate, nagamit kang mga kaliwa. Nagamit kang kaliwa. Kaya minsan yung mga BCCO, maganda intention, pero later on, ang sindang expression, nagiging expression ng na mga nasa kaliwa, nasa aktibo to the point of violence. Although hindi nila sinasabing maging violent kita. Pero pagdating na doon sa higher level kang organisasyon, pumapasok na sa political, eh minsan nakakasama na doon sa tinatawag na armed struggle. Kaya nga ang obispo, careful. Aram ko yan dahil naging member ako kang BCCCO. Nagtutukdo pa ako ng ecclesiology sa BCC. Kaya nakapunta ako sa Samar, digdi sa ginubatan, diyan sa ano yan, bibingkahan, nagtutukdo ako sa bataan, no. Pero nahihiling ko na, oh, teka muna mo, kaya tang kaya medyo gradually lumayo na ako, no. Todo makasama ko lumayo din So naging parte 'yan. Naging parte 'yan ng istorya. Pero ngayon, nagkaroon ng reform, ayan, nadidigdig na kita sa SKK, GKK, ha? iba't iba, na nalinis na, wala na yung component ng CEO. However, dapat ang SKK, meron din community organizing. Dahil expression niya ng, ng pagtabang din Halimbawa, may bagyo. Siyempre, dapat maaram din kitang mag-organize kang tao, di ba? Hindi lang kita puro praise the Lord, praise the Lord, di ba? Kaya nga, ang BC, BSKK, dapat meron siyang kakayahan even kumilos sa larangan kang politika o sa civil society. Dapat meron tayong skills. Day lang kita abot, kabot na abot ng mga ayuda. Ah, na dapat maaran din niya ito, din niya to. But syempre, dahil niya ito inaako o tinatanggap yung mga arm struggle, no? violence, hindi natin tinatanggap O doktrina kontra sa simbahan. Okay? So, ah. Uh, ini ang dynamics no ng ating SKK from where it started from this mindset of the church okay no mindset na etong parang pillars kang simbahan niya to before pero salamat sa Espiritu Santo kay St. John Paul II Pope Paul VI and all the popes ginibo nilang buhay ang simbahan paagi sa Vatican II ngunyan astangonyan paagi sa PCP II Ngunyan, what gives the church alive? Sa CBCP sa Philippines, nagkaigwa kitang 9 pa or 12 priorities. Pastoral priorities. Remember that? Yung every year, year of the poor, year of the lady, di ba? Di ba? Year of the mission. Ilan ba yung Father Ryan? Si Father expert eh. How many priorities kita sa CBCP? 9 or 12? Nine, 9? 9. Ano nagtapos? Year of the Missions, di ba? I think end of the Year of the Missions. So yung mga yearly activities natin, taon-taon, yun din para buhayin kita para simbahan. Dahil sa Rosa, sinabi kang PCP2, and always have this in your mind, ano sabi? Filipino Catholics are more sacramentalized than evangelized ang mga Pilipinong katoliko, mahilig sa sakramento. Pero sa kaaraman, sa pag-ako, sa pagsasabuhay, kantokdo o tataramu ni Kristo, medyo mahina tayo. Eh mahiling natin yan. Ito nakarang eleksyon. Halimbawa, sige ang ating bote education. A good Catholic is a good citizen. Sige tayo. The word of Jesus, ginagamit pa niya to. Pero mahiling niya to. They all turn their backs. Nahiling niya to, both buying was laganap. Isinang tabi, kaya may pari nagsabi, this is a big slap on the church. Para sinampal daw tayo. May kakilala akong madre, 25 years, nagtrabaho sa sarong community. ah? inaccompany niya community para makaahon. IGP, education. Itong election, education, vote education. Yung community nagboto kontra sa kanyang inexplain explain Kontratukdo niya. Ang madre, out of frustration, sabi niya, I give up. Iniwan niya yung community. After 30 years, sabi niya, hindi niyo pala ako pinapakinggan, 30 years ako sa Indo. May sarong madre ang kilala ko, foreigner, digdi sa atin. inexplain explain ko sa kanya ano nangyari, bakit si, you know, BBM, ganyan, na-explain ko na maraming bumoto, nasa class, they call it class D or E, no? lower class. Sabi ko, the same people same Filipinos na silang kumakatok sa pintuan natin para maghingi kang tabang, ayuda. Di ba? Sila, sa simbahan. Pero, tano ng ang binoto nila, hindi yung nire-recommend kang simbahan. Nung sinabi ko sa Magdito Foreigner, laki siya, sabi na, Oh, Bishop, when they knock at my door at the gates of our convent, I will tell them, gutubung-bung. <laughs> so, kasi sister, naman, that's against charity patay <laughs> uh, yung porina na apektuhan. Sabi na, when they come to, uh, to, to ask for to boom, boom. Sister, ko ako, no, you don't do that. You know? Anyway, parang, ba't ba ako napunta dun <laughs> parang sinasabi ko lang na, ano ba sinasabi ko? <laughs> Ryan, ano ba sinasabi ko kanina? Ah, uh, yung, oh, yung priorities. Now, after the priorities niya to, Uya, ang grasya kang Holy Spirit, Synodal Church. Is the Synodal Church new? Of course not. It is not new. But it is new in reminding us that we should be ang very nature kang simbahang sinudal. At ano sabi ng Pope? Kita sinudal, number one, because we are a church on a journey. Di ba? We are a journeying church. Sabi ni St. Pablo, we do not have a lasting city. We're journeying. Nagbabaklay kita. Ay, sa sabi ni Pope, dinirimind lang kita niya, as we journey, let us open our hearts. E si Say ang modelo, nagirumdom nindo yung dua ka-disipulo sa Emmaus, di ba? Malungkot sila, depressed na. Tapos Jesus, nag-explica sa Ida, the Word of God, ah, the Word of God, it is plain, it is fresh. stay with us, Lord. Talaga, nagkapunan na Sa Eucharist, ano sabi? Nahiling din da na si Jesus in the Eucharist. After the word of God, in the breaking of the bread, they saw Jesus. Hindi ba yan ang misa natin? First part, word of God, and then the Eucharist. No? So sabi ng Pope, as we journey, let us open our hearts to the word of God. Let us reflect, let us discern together paghurupurupa niya ito, kang Diyos. Paghurupurupa niya ito ang sa tung konteksto. Paghurupurupa niya ito ang pagsasabuhay niya ito, kang sa tung pagtubod. Sa liwanag, kang tataramon kang Diyos. Duma niya ito mahihiling. Especialmente sa si Eucharistia, si Kristo. No? You Kaya sino the church? Now, the Pope mentions three. Uh, I will end na. Lampas na pala ako eh. Asabi yung Ito ba binili di Lazada? Naalala ko yung nanay ko, yung so sa compact. <laughs> di ba? Di ba? Compact tawag doon, di ba? Compact. <laughs> Pero hindi ganito kalaki yun. I mean, klaro pa, o sagun yan? Okay ba? You can follow? Ha? Huh? Okay. Dahil mamaya, meron ako mga tanong sa Hindu. Ha? Huh? Ano yung tulo? Okay, exam. Ano yung tulong sinasabi na para kita simbang nagbabaklay, open, did the church. Pero may kaypuan na sa Synodal Church, may tulong bagay na dapat niya mahiling maranasan. Ano yun? Very good. Manunugod, participation, mission. Tama ba yung manunugod, communion? Communion, participation, mission. However, the Holy Father, although he explained, dapat mas concrete pa tayo. Kasi ang hapot ko, communion in what sense? In what level? Kasi communion, we always use it. Communion, Holy Communion. No? mag kita. Pero communion in what? Communion where? Oh, who can give an answer? Pag sinabing communion, ano ibig sabihin nun? para sa akoa sa akin lang i-reflection ini. So there are three major sasabihin natin driving force, uh three pistons. Tulong piston kang siha nagbabaklay. Communion. Communion general. But let's be more concrete. Sa liwanag in the light of the word of God, communion where? huh very central to our christian faith okay communion in charity we cannot be in communion if there is no love amen that is the communion in the church it is the love of the members of the church, the living love, the love of Christ, and the love that is expressed by each one., I give you a new commandment, "Love one another as I have loved you. By your love for each other, people will know you're my disciples. No You are my disciples. kaya nga ang inspirasyon niya ito din di mga John chapter 15 I am the vine you are the branches and without me you cannot do anything And what makes me Jesus link myself to you and you to me it is love 'di ba Now, para ke? What for? Why do we link ourselves to Jesus? And why does he link himself to us? Sa isang parte pa kay ibang Sabi na same thought, remain in me as I remain in you. Mamaya assignment niyo John chapter 15. Yan ang inspirasyon nindo pag nadidiscourage ko sa BC. Read that. Read that because BC day yan, day man yan, human affair. It is God's affair. Entonces, para makakuha ka kakusugan, para sige pa, maski na dakul ang mga obstacles. No? John chapter 15. Remain in me as I remain in you. You cannot do anything without me. Para ke? What for? In John 15, sa bandang huli, sabi niya, To glorify my Father is that you bear much fruit and you be my disciples. So, in, in love of Jesus for us is to help us bear much fruit. Dahil nakakonek tayo sa iye. And sitting man will remain with him and who remains and stays with the teacher, ha? the disciple. Pag sinabi niya, this is to glorify my Father that you bear much fruit and be my disciples. Ibig sabihin, you stay with me. Do not move away. Learn from me when you stay with me, you feel safe with my wisdom. Sabi nga ni Dan Vegas, maraming hugot. Meron daw sarong babae, nagsulat sa iyong boyfriend. Despes kang surat, sinurat ng babae sa boyfriend niya, I Stay safe. Hindi ba itong pandemic yan ang bati natin? I stay safe. Sabi ng boyfriend, Who? Stay safe, stay safe ka? Safe ka sa akin? Hindi ka naman nag-i-stay. <laughs> huh? Di ba? No. If you stay with the Lord, you are safe. Protected kasi sa tataramon. That is what we read in the Psalm. No? And if you want to be safe stay. And where do you stay? In the love of Jesus. Kaya nga, when we say a sit the church, the BEC, in the context of seed of the church, it means the BEC must be a community of charity. hindi community of marites. Misa kada sa BEC, nagiging samahan ng mga chismosa, eh, chismoso. Di ba? Naalala ko sa si isang sa pinanggaling ako, pero kami mean, council of the laity. Council of the laity. Ang mga bicar foreign dapat mag-attender din kang meeting kay ba. Pero wala ko ma-attend na bicar foreign ayaw. Sabi ko, ba't hindi kayo ma-attend? Bishop, hindi naman yung council of the laity. Ano yun? Council of the Complain. Kasi puro complain, puro complain laban sa pari raw. You know? Pero pag kita alerto, ah, before we know it, we forget na we're called to be in communion in charity. So dapat mahiling sa itong BEC in, in communion in charity. Dahil ito inutos ni Kristo. Pag wala ito, wala yan. Community natin says barkadahan, kaibigan, kumare, kumpare, tulungan. Pero yung pinakautos ni Jesus, absent. So we are empty. We are just a human organization that care for each other, pero wala yung charity. Ano yung charity ni Christ? Love one another as I have loved you. Ang basihan kang sa itong pagkamot sa sarasaro, dayman sa sakong feeling, kung hindi, kung ano ang ginibo ni Kristo. Amen? Second element, ano yon? Participation. Participation where? Outing? Prayer meeting? Sa mas? Masyadong inclusive yun. Parang tay, -tay lang yun participation in siret ministry pastoral ministry kang diocese kan parokya kaya ang basic dapat yan hindi yan pwedeng maggibo na out of the orientation of vision mission kang parokya o arts diocese it has to be in conjunction in participation with the pastoral ministry of the diocese or of the parish. Kaya klaro dapat da ang parokya may igwas vision, mission, may igwas siyang orientasyon. No? Para duman makapartisipar ang mga members. Para kita maging synodal church, we must participate in ministry. Okay. Hindi pwedeng gibo mo lang kung gusto mo lang. Kanya-kanya tayo. Kundi magulo yan, magulo yan. Okay? Amen? Is that clear? No? At ikatulo, I'm looking after my time. Ano? Mission. Digdig, it is more than in-in. Ini, ang iniingi sa to ay commitment. Nakommitted tayo sa mission kang simbahan. Committed. Naibig ibig sabihin, ang simbahan then then you isipo na the mission is a function of the church. Oh, the mission is an added to to the church. Day man, ang naturalesa kang simbahan is missionary. By very nature, ang simbahan missionary. yan sa tugdo kang disipulo. Aram niya to Jesus calls. He calls us into Jesus calls. Come, follow me. Discipleship. Pagiging disciple, disciple. Kaya nga sabi niya, To glorify my Father, bear much fruit, and be my disciple. Anong aksyon kang isang turing disipulo? Tua. A disciple remains or comes and remains with Jesus. Remain in me. Teacher si Jesus eh. Therefore, mag siya at mag siya stay. E después, listen. Makinig siya. Yan. Yeah. Yan ang disipulo. Kaya pag ang simbahan, it is very nature, it is mission, yung mission niya, siya ay tinaapodan bilang disipulo and at the same time calls us apostle. Meaning sent. Kaya nga, the church is sent as a community of disciples, ha? Huh? They kita send us, sige lang, organization, no? Kita, discipulo, we learn from Jesus, we listen to Him, we appropriate, no? We embedded all His teachings. And then, the man na dapat perfect kita, tsaka kita ipapadala, the man, si Evangelio, di nga perfecto yung mga discipulo, pinadala na ni Jesus eh. Nagbalik sila, oh Lord, ang ganda na nangyayari. You wait, sa Jesus, greater things will happen. So kita, kitang gabos, mga apostles. Although strictly speaking, ginagamit sa Biblia, apostle, yung 12. Ba't kita nagpaparticipar? Tinatawag sa apostleship na igwa kitang bokasyon para iharuba, ibalagibog ang marhay na bareta. No? Part yan, kang sa itong disciple. Same face of a coin. At ini ang simbahan. Ini ang mission niya to. We are sent as disciples, apostles. Kaya hindi to added to. Nganyan, inapodan kita ng Synodal Church. na we have to commit ourselves to this. Hindi niya ito pwede sabihin, ah, disciple na lang ako, hmm. no? dangog ko na lang ang si Kristo, tukduan na lang ako ng tataramo. No, hindi pwede yan. You are sent to ba ang ibalang ibog? pag-asey mong tatarang, pag mong buhay, amen, no? So this is what. Now, what for? As I mentioned, para ke? Why are we doing this? Para maipeyin na kita sa loong buhay na simbahan, hawak ni Kristo. It is ultimately, as I said, to glorify God. So ang B.E.C. sa konteksto kung sino the church must bear fruit. But before it must bear fruit, it must be a disciple apostle of Jesus. Amen? Kaya nga, importansya ng pamibi. Because it is in prayer, pamibi, doon mo mapapararom ang sa iyong pagiging disipulo. Anong definition ng simbahan? Community of disciples. ba? Diba? You know? Ang pamibi, nagtataw sa to kakakusugan para Sige, magdarga kita para maging mga apostol. Iharubay niya ito ang Ibanghelyo. So that is the role. That is the, that is the trust. So we move forward. And I will end with a summary image. And then I will give you your reflection. ini sa biho niya to ang BEC nakalog sa simbahan parokya parokya sa diocese diocese sa buong Pilipinas simbahan sa Pilipinas then the simbahan sa Pilipinas nakalog sa universal church ha huh? okay universal church may influence yan pasiring sa atin siriman kita through synodality acts may influence kita sa universal church di ba yan ano na, reciprocal na. Dati, one direction lang eh. Dati, digdi sa labas, papasok. Ngon'yan, yan, sa loob, palabas na. So, mas maganda ngayon ang ano, relationship. But in the universal church, ini it, sa mundo, ang simbahan naman, di naman nakalutang sa space yan. Ang context ng simbahan, yung mundo niya to, historical events niya to ngunyan. Mundo na ngunyan, panahon kang pandemya, gera, corruption, no? ano, ano pa? Poverty, hirap, di ba? Ang dami ng text ng mundo. Ngayon, kita mga tugang while the world continues, kita man bilang simbahan, nagmamartya man kita. Ini tinatawag niya tong ini history of man of humankind. Ha? Uh, istorya kang tao, ang dami pinagdala niya, World War I, World War II. Ito naman sa loob, no, kasabang mundo, ini, history of humankind, laang gabus na para sa ito, sa punti di bisay na ito, dahil lang yan, history of humankind, history of, ano, history of salvation. Historia kan siya itong, kas, kasa historia kan siya itong Yung historia kasi itong kaligtasan, hindi lang yan para ni Kristo yung istorya ng kaligtasan, tuloy-tuloy yan, as yan. The history of salvation continues hasta sa pagbalik ni Jesus. Kaya kita, dahil lang kita nagpapartisipar sa human history, pero paagi sa pagtubod, kita nagbabaklay. Ang tingin niya ito, historia kang sa itong kaligtasan. O ngayon, may bagong historia na gibo sa Amerika. For 40 years, may igwas silang federal rule ng abortion yung Roe versus no. Wade. Ngonyan ang Supreme Court tinaob na federally day na pwede yung abortion pwede gibo sa bawat mga states hindi na yung Universal sa Amerika. So yung mga Obispo sa Amerika victory of life over death pero si Biden na katoliko ang kanyang response. This is this, one of the saddest events in American history. Katoliko yun, ha? Imbis na magsaya siya, na wala ng abortion, nalulungkot pa siya. No? So yan ang story na tungo Gera sa Ukraine. O tayo digdi sa Pilipinas. Digdi. Pandemia. Corruption. No? Fake news. Vision problem. But no matter what happens, we move forward. Dito yung pandemia, corruption, whatever. Whatever. But we move forward. Hasta pasiring kita sa kahadean kang Dios, the kingdom of God. We move forward. Okay? And that is where the BEC is. So BEC is not outside. Nangon niya, kung gusto ko pang examinar, ano bang ini BEC? The BEC, as I said, participates in the life of the church. And the church is a community of disciples, an apostle, Eucharistic community, the sacrament, so forth and so on. Pat no? kita kita nagmamarcha? Ayan kita, naglala, nagbabaklay. Asta ba, gibunyato rich reach the kingdom of God. Ngayon yan, pag wala kitang BEC, tayman aktibo ang simbahan, di kita pwede magpartisipara para mabago ini. We cannot effect conversion, which is work of the Holy Spirit. Dahil kita pwede mag-gloria, mag-glorify sa kagurang dahil mayo man kita ang mga bunga mientras sa sinabi ni Jesus. No? Gusto yeah. nindong magtao kung pag-oma oh, sa kagurang na, magbunga ka mong marhay. Siring oh. man, maging disipulo ka mo. Listen to me every day, constantly pray to me, stay with me, remain in me. Ayan kita. So, digdig kita. So, we play an active role to keep the church alive para buhay ang simbahan natin. We are not BEC or Synodal BEC just for ourselves. It's a good fit. No. We are meant to be missionaries. We are meant to fire the church. Pausugo ng simbahan. Buhay ang simbahan. Para sige, magmarsa kita. Asta, as I said, here. And of course, who guides this process, the entire process, kang Holy Spirit. Kaya nga sabi ng, ng Santo Papa, the agent of Citadel Church is the Holy Spirit. The Word of God, Jesus Christ, of course. The Holy Spirit, the Holy Eucharist, the Word and the Eucharist. So ito ang satong proseso. So hindi kita static, hindi kita hindi lang, nagmamarcha kita parte kita kang istorya kang tao, istorya kang sitong kaligtasan, hasta makabot kita sa kahadean kang Diyos. Ah, amen. Marian also. Mary. Amen? Okay, so question. Any question? Pero okay ba? You can follow? So parang summary lang, three points. First, first part, balikan niya to ang istorya kay simbahan. Anong sa itong paghiling sa simbano. Una, ito, i dispense Vatican II, nag-iba na ang paghiling nito, ito. Ikatulo, ang sitwasyon niya itong ngon no, PCP II, ikaapat ay na ang BEC, then ang Synodal Church, and then in-examiner ang laman ng Synodal Church, na dapat mahiling niya ito sa BEC. Kung tutusin, isa lang yan eh, BEC mas may be Synodal. And Synodal is enlivened, lived out in BEC ang gabus na ini, we accompany, we journey with the church sa ta inspirasyon sa giya kang Espiritu Santo para hasta kita makalaog sa kahadian kang Diyos. Amen? Okay, ngayon Any questions? Or contribution? Or observation? Question, kung meron kayong gustong i-share? Yes, sir. Good morning po. Uh, one of the, of the obstacles po na na mamatian tangon yan sa SKK, itong mga pinagdetaong pressure sa tuya ng ibang sekta. Uh, in fact, sarong padi sa La Union, nagpapakonvert sa Iglesia ni Cristo, sarong, uh, sarong retired priest in the name of Reverend Father Romeo Lopez. So how how as as the as a na na kristyanong community, komunidad, we can address these kinds of issues na okay. naglalakaw kita as a synodal church okay. po. Thank Number one, po. si Sai ang sentro kang BEC o synodal church. Si Padre ba o si Jesus? Yes. Si Jesus. Okay. Si Padre, member siya kang simbano day? Yes. Si Luther, member kang simbano hindi? Yes. Entonces, Kada member kang simbahan, may igwa kitang kanya-kanyang pag-iisip. Iba, tamang pag-iisip. Iba, maling pag-iisip. So, I do not see that as obstacle. day may siya obstacle, siya challenge. Kung siya pata gano'ng pag-iisip, sa liwanag sa, as I said, in the light of the Word of God, in the light of the teaching of the Church, day siya correct, mali man. Dapat i, i siya. Pero, pag kinokorek, alimbawa kinokorek mo aki mo sa baha sa harom, namali. Inaanong na mo ba yung buong pamilya mo? Hindi man, yung bata lang, di ba? So, in other words, we should not be disturbed. Nangyayari yan. Eh si Luther nga, talino, naging here heretic siya. They not omiting as obstacle. I-pray, let's pray for him and let his bishop and the priest support him. Di nato aram kung bakit niya inigibo yan. Eh meron pang isa, later, sa Rumpadi, ididemanda niya ang siyang arsobispo kasi naglabas yung arsobispo ng pastoral uh, no, announcement na si Pade, suspended na yan, nag-asawa na yan, pero nagbimisa pa. You see? Oh. Eh, Siyempre, you can say, yes, it is a scandal, you know? Uh, yung INC, pinano yan. Pero that should not stop us. I mean, that is not, we should move forward. Kaya nga sabi ko, pati nga ang simbahan kailangan ng purification. Kaya kami mga padre rin, kailangan namin ng purification, kailangan namin ng enlightenment, kailangan namin ng pamibi. You know? So, let's hope and pray that we we'll be enlightened. But I will not see him as a, an obstacle to be easy. So we can tell our BC members, well, may kanya-kanya tayong pananaw. It's so happy na yun ang pananaw ni Father. Pero it does not mean na luso na tayo as BAC because of pagkakamali sa itong padi. Amen? Okay. Gusto mo lollipop? Lollipop din, <laughs> liga. O, Maray pa. Langgabin lang ito eh. oh, O, sige. Hapot Hapot pa ka mo. Maray pang pa lollipop lalipap dito. Oh, yes. O, may lalipap ka na. Ha? Tama na saro. Oh. Okay lang po. Saro lang. Um, Bishop, my question is, sabi mo po, um, the church aside from Church of the Poor is Church of the Youth. And challenge me po sa Parish of St. Francis sa Imao. Um, ano po talaga, dakol kami mga youth duman. And I started na mag-SKK kami, pero mahirapon pong, pong i-attract ang mga kabataan sa araw kaning activity. So I would like to ask, how are we going to invite these young people to for them to see the value of this SKK. Para, kasi iba po kaya ang paghiling ninda pag sinabing SKK and nahihirapan kaming i-gather sinda. The leaders are willing to share their time, but the members, we are hard, uh, very hard to attract them and invite them. Thank you po. Uh, sa Rosa, <coughs> strategy, in any organization, hindi nababanggit to, pero napaka-importante yung tinatawag niya itong, kasi meron kang plano, ang ganda ng organisasyon mo, ganyan-ganyan. Pero may sarong bagay na napaka-importante para maging successful, yung tinatawag niya itong approach. Later on, magiging method. Yung approach, harmless lang yan eh. Parang akit lang yan. Later ka nalang magme-methods para mapararamon mo. Kaya sa kabataan, sabi nga nila, verba movent, exempla trahun. Words can move, but examples can pull. Ha? Ngunyan, halimbawa yung BEC nyo, magandang ano na, no? mahihiling ng mga kabataan yan. No? So they will come. Pero kung yan, nahiling nila, uy, BEC, ang misa, sumili pa ko dun. Wala man dalang Bible, o puro mga Hobbinists, member na kayo ng BEC, wrong. It has to be experiential. Let them experience. Alam nyo, importante ang approach, ha? sa larangan ng ecumenism. I'll give an example. Hindi nyo ba naisip, Jesus was born, He grew up, ministered, died, rose, where? In Israel, which is part of the Orient. Orient yan, Orient. Di ba? East, no? West. Tano na mas marami pang kristyano sa West kesa sa Orient? Samantala si Jesus, tega Orient. Hindi Orient, Philippines lang ang napakaraming kano. Oh. Pero sa West, dauna pa sila. Bakit ganun? Eh, tanong yan. Even Pope St. Paul John II asked that question. St. John, uh, John Paul II asked that question. Why is it? That is one of the mysteries that Jesus was from the Orient. Yet the Orient is the, the fewest Christians. Of course, historically, nagsimula sa Orient, kubalat, pero nagdating ang mga Muslim, Moors, wipe out, persecution. Nagpunta sila sa Europe, duma sila kumalat, less persecution. Kaya mas Christianized. You know? no, ang, ang point ko is, nung pinag-uusapan niya mo niya sa federation of asian bishops conference no federation of asian F-A-B-C why is it that we in the orient we are still less Christians in India, in China in the Philippines, except Philippines no? Timor, okay lang, why? anong gagawin natin ang simbag kang isang pade. let us dialogue with life with them let us not dialogue with the intellect ano ibig sabihin? now, when we live good lives as Christians, mm -hmm. sa satong family, they will see that and they will say, wow, how nice. Di ba, sinabi na ni, sa Acts of the Apostles, anong observation ka mga non-Catholics, non-Christians, sabi sa mga Kristiyano, see how they love one another, and therefore they are attracted. No? Parang, let them see the power of the Holy Spirit. Let them experience our love. And then they will be attracted. Rather than come. Now, the same with the youth. If they see that as BEC, masaya kayo, nagtatarabangan ka mo, nagbubutan ka mo, napapamibig ka mo, magandang approach sa inda, and they will say, wow, ang ganda ng BEC, pasali nga dyan, mas maganda yung approach na yun. Kesa, oh, okay, join kesa BEC, SS, SKK, ay, hindi tatagal yan. Pag nakita nila walang tiktok doon, ah. alis na yun eh. Oh. So, yun ang masasabi ko lang. Of course, later on, mga Sakristan siguro meron na exposure yan, di ba? May exposure na sinda. I was talking to her, ikaw pala yung ano? <laughs> siguro mga Sakristan, na exposure siguro. Kori sila. You know? So yung, yung approach is very, very important. It should not be imposition or pressure. Ang kagurang nga nga, naghiling ng how many years, bako ipa dala si Kristo, Ang Blessed Mother, Nag, naghihintay nga ng nine months bago maanak si Kristo. Oh, kaya we should not rush. BEC is never rushed. It is never rushed. You do not rush a BEC. No, takes time. God's own time. But we prepare the ground. We prepare the environment. Amen? Wala na. I'll give na the question. Father Bojic, can I give the question now? I think it's lampas na ako eh. Ha? Ha? Okay, three reflections. This is that question, reflections. So mag-group ka mo, kayo nang bala sa groupings, ha? So three items lang ini. Since you have your Bible, first, please read and reflect in John chapter 15 wherein Jesus says, I am the vine. You are the branches. Without me, you cannot do anything. In other words, pag pa yun eh, I am divine. Number two. pag -arup What is my personal understanding experience of the church? Ano ang sakong pagkaaram siring man, experience sa simbahan, personal. At ikatulo, ano ang maiaambag ko? What can I contribute to promote and to nourish? Hindi lang sustain, nourish ang BEC sa parokya. What can I contribute? Personal. To promote and nourish SKK in my parish okay so ang una sa tataramon kang kagurangnan you can also add if you like uh, to glorify my father you must bear much fruit and to be my disciples pero pwede to do lang i am the vine you are the branches without me you cannot do anything Okay? You reflect on that and then you can share. Second, you can also reflect what is my personal understanding. Anong pagkaaram ko, siring man experience ko sa pagiging sarong membro kang simbahan? Not even be easy, simbahan lang, parokya. At ikatulo, anong makukontribute ko para sa promover, promote, and enrich, no? ano ba enrich and nourish, enrich, ang sa tong SKK. Okay? Okay ba? So, thank you so much for your attention. And I, first of all, I would like to congratulate you for being here. I'm very grateful for being here. It shows your interest no, na kita maging sa SKK and especially ang sa kong gratitude and I see how much they work ang sa tong SKK team sa pamayon ni Father Mojix Sister G, Sister Julma, sino pa ba miyembro mo? Sila ang tatlo. Sila ang triumvirate kang sa tong iskiki. Amen? So, matindog lang para sa sakong bendisyon. I-dispress, meron kitang magandang gigibuhon. Ngunyan na ba ito? Uh, may igwa kitang kan mga membro kang SKK. Very nice, ginibo ni Father. Sa despes kang sa tong prayer, magigibo kita nini, i ang sa kumbendisyon. Okay? We bow our heads in prayer. Kagurang ng Ama, salamat sa grasya na itinaw mo sa para maging sa imong banwaan, hawak di Kristo. Salamat sa grasya kang Espiritu Santo na nagigiya sa samu bilang sa, uh, sa imong simbahan, banwaan. Tabangi kami kagurang nan sa gabos na mong ginigibo. Espesyalmente mamatean niya mo ang pagiging veramenteng miyembro kang hawak simbahan o hawak di Kristo. Inspiran mo kami kagurang nan. Uh, arog kapag inspiran mo sa mahal na Birhen, na andam kaming magtao kang sa mong simbag na fear that it be done unto you according to your will. And especially, give us always the enthusiasm, the joy of being your church, your SKK, your people. Glory be to the Father and to the Son and to the Holy Spirit. Most of you are members kang SKK. So, party ini Kang Ikatulo, yung commitment niya to. You have copies already? Oh, can you post it there? Well, wala ba dito? Hindi naka-post? O oh, share na lang, share. They have copies po, Bishop. Okay. Ang right hand sa puso, sa puso. Hindi kita mag-ganyan. Sila Sarah yan, tsaka BBM. Hindi <laughs> sa puso. Altogether. Ako bilang miyembro kang saradit na kristyanong komunidad. Let us glorify God the Father. Let us sing Amaniamo. Let us sing. Oh, salangi, <speaking in> papanalon, <the Lord> angaran mo, magdaton Yari ang buot mo sa daga ninsiring sa lagi Ang samong Nun sa ruwalda Itaong Panginoon, patawadun mo kami sa samung mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo. Together, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit. The Lord be with you, and may Almighty God bless you, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Viva la Virgen Viva. Viva San Jose Viva. Viva SKK Dios Mabolo Sedungabo God bless you